Dito ka nakatira. O, sige, kalasin mo. Kalasin mo pa lahat yan, para hindi na kitawain. Papakawalan ka ng Diyos, naiintindihan mo. Matagal ka na patay rito. Matagal na. Ha? Ha? Hindi po. Mga ilang taon ka na rito? Ilang taon ka na nakatira dito sa loob ng bahay nito? 3 taon. 3 taon ka na nakatira dito? Paano ka napunta rito sa loob ng bahay? Sino nagbitbit sa'yo? Paano ka nakapasok sa loob ng bahay nila? Paano? Saan mo siya nakita? Saan mo nga siya nakita? Paano ka nakapasok? Bigyan mo ko ng dahilan para mapalaman ko at tatanungin ko sa anghel ng Diyos. Paano ka nakapasok dito? Saan ka sumanib? Kanino ka sumanib? Paano ka nakapasok sa loob ng bahay nila? Kung 3 taon ka lang. Matagal ka na rito? Nauna ka nakatira dito o nauna sila? Nauna sila? Ako. Nauna. Yung kabila ang nauna. Hindi. Huwag kang makikinig ha. Kaya ilan taon na kayo nakatira dito kaya? Kang pa lang, almost 1 year. Nauna nga sila rito. No. Nauna ka rito sa kanila. Kaya dito nakatira ha. Naintindihan mo na? Bago sila tumira dito, 1 year na sila rito, nandito ka na. Ha? Ano? Ano? Hindi. Sino nauna? Diba sabi mo, matagal ka na rito? Dito sa lupang ito? Dito ka ba namatay? Hindi. Saan? Basta matagal ka na rito. O sige. Matagal ka na. Sige, kalasin mo yan. Kalasin mo, nilagay mo ng lahat ng sakit. Ilan kayo sa loob ng katawan niya? Ilan? Sa pangalan ni Jesus, tinatanong kita, ilan kayo sa loob ng katawan niya? Ilan? Hindi na nga kita sinasaktan, ayaw mo makipag-usap sa akin. Bago mo kayo. Isa ka lang. Yung nasa na yung itim dito nakita ko sa CR kanina. Nasa na siya? Wala na. O sige, tanggalin mo lahat ng sakit na nilagay mo sa kanya. Alam ko naman hindi mo siya binigyan ng sakit. Pero sumanib ka kasi sa loob ng katawan niya eh. Yung unang kita ko pa lang, yung bata kanina, yung hinilot ko yung kapatid nito, ay mukhang duwending itim. Tapos may halong pula. Yung pumasok ako, sinilip yung CR, meron ako nakitang babae at itim. Kaso dyan, meron ako dyan naramdaman, nag-iinsenso na ako, may nakita ko dyan babae at may bata pa. Hindi ko lang malaman kasi napakalaki ng lupa, bahay nito, pinaghati sa ilang division, 4? 4. 4. Kaya hindi ko kasi mapapasok yan dahil may sariling mga pintuan yan. May kanya-kanyang May kanya-kanyang pintuan. Dito sa side nito, ikaw lang nakatira. Ha? Hindi po. Marami kayo? Ha? Opo. Ilan kayo? Ilan nga kayo? 10. 10 kayo dito sa malaking bahay nito? Sa buong bahay nito, 4 na division to sa isang malaking bahay ha? 10 kayo lahat? Opo. Ano yung mga nakatira dito? May mga maitim? Wala. Meron maitim dito, nakita ko na. Pero pa doon sa iba, meron pa. Sa 3 kwartong malalaki. Ay, sa 3 paupahan. Meron pa. Meron? Sabi mo sa kanila, bago kita palayasin dyan, huwag silang papasok dito, malulusaw sila. Naintindihan mo na? Pakinggan nyo ko yung mga nakatira dito. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, bilang alipin ng aking Ama na instrumento niya, makinig kayo, makakakunig kayo sa akin. Huwag kayong papasok dito sa tinapakan ng aking Ama. Naunawaan niyo sinasabi ko lahat. Tinatawag ko ang lahat ng Espiritong nakatira sa loob ng bahay dito, sa buong bahay na ginawang 4 na dibisyon. Paupa, makinig kayo at maririnig niyo ako. Pakiusap bilang instrumento ng Diyos. Mamamatay kayo pag pumasok kayo rito. Malulusaw kayo. Kaya huwag kayong papasok dito. Naiintindihan niyo sinasabi ko? Naiintindihan niyo? Opo. Sige. Linisin mo yung sakit. Lahat. Lahat yan tanggalin mo. Para siyang patay. Malamig katawan niya. Dali. Para mawala ng sakit nito. Babait na to. Hindi na to magiging matigas ulo. Kasi may nakasanib sa kanya. Oo, kontrapelo. Agad. Okay, tanggal. Walang Walang alala yan. panasagot. Bilisan mo na! Bilisan mo ha! Huwag kang pipiyok-piyok dyan. Lumiwanag na yung mukha. Umiwanag na mo ka. Kanina parang may black eye. Sa kanya sinasabi, magdasal siya. Sabi niya, nagdadasal naman daw siya.
Kasi yung unang pasok ko dito sa bahay niyo, yung apo mo, yung pagkapatid nito, mukha siyang duwende. Kaya tinanong ko na sa inyo CR niyo. May nakita ko doon. Tapos nakita ko to kanina, mukha siyang demonyo. Iba ko lang yung maitim. Hindi ko siya pinapansin. Yung mga cellphone mo, papanoorin at papanoorin mo. Lagi ko siya sinasabi ako gusto dito. Okay, tanggalin mo. Kung nakikinig siya sa akin. Ubusin mo yan ha. Sa sapatos. Kasi lagi masyado na sobra. Yan lang ba binigay mo sakit sa kanya? Bakit mo siya binigyan sakit? Bakit mo nga siya binigyan ng sakit? Anong dahilan? Kasi nanghihina Ano? siya. Ano? Kasi nanghihina Ano? Lakasan mo, bingin kami. Ano yan? Kasi nanghihina siya. Mahina siya? Bakit siya nangihina? Mahina siya sa pagdarasal, yung ibig mo sabihin? Hindi siya nagdarasal sa Diyos namin, na Panginoon mo rin. Kaya pinasukan mo siya. Bakit? Kaya mo siya pinasukan dahil matigas ang ulo niya. Ganun ba? Tinuturuan mo siya maging tinuturuan mo siya maging salbahe sa magulang niya. Ganun ba? Hindi mo. Eh, bakit mo siya pinasukan? Kasi nga mahina siya. Mahina siya? Paano mo nga nasabing mahina? Anong kahinaan niya? Mahina ba siya sa pag-iisip? Mahina ba siya magdasal? Number 1 sa Diyos namin, Panginoon mo rin. Alin ang kahinaan? Hindi siya magdasal. Mahina siya magdasal. Ibig sabihin, hindi nakapokus ang utak niya sa panalangin. Ganun ba yung ibig mo sabihin? Kaya ka naiinis sa kanya. Ilan liwanag sa paligid mo? May nakikitang liwanag? Meron. Meron wala? Ilan? Isa. Ano siya? Babae, lalaki? Babae. Ituro mo, nasa yung liwanag. Doon. Bakit? Bakit nga ayaw mo makiyak? Gusto ko sila makasama. Sino? Yung pamilya nila. Bakit gusto mo makasama sa pamilya? Ayaw mo sa langit? Ayun. O, bibigyan kita ng clue, ha? Pag ako nabusit sa'yo, hindi na patatapon na kita. Pasintabi po, Panginoong Jesus, sa mga Nazareno. Ito, hindi katang isip to, ha? Nasa sa inyo na to, sa manonood, ha? Lumabas ka, Ela, Iya. Lumabas ka, Rafael, ang Karngel. Ipakita sa kanila kung nasan yung aklat ng tala ng mga namatay. O, sige, pagpipiliin kita sa mga anghel ng Diyos. Nandyan na daw sila. Sino may hawak dyan na may talaan na parang Bible? Anong kulay ng buhok niya? Puti. Nasaan siya? Ituro mo. Yan. May nakikita kang Bible. Parang talaan. Ngayon, pag kuminang dyan kung anong pangalan mo, malalaman mo. Ipakita sa kanya kung sino siya at anong pangalan niya. Titigan mo. May nakita kang pangalan. Tingnan mo, binubuksan pa. Magantay ka ng minuto. Yan. Nilabas na. May pangalan. Alam mo, nababasa mo yung mga kumikinang. Ano nakalagay? Micaela? Sino si Micaela? Sino? Sige. Alam mo na yung pangalan mo? O, sige. Kalasin mo nilagay mo sa kanya. Lahat yan. Huwag ka na babalik sa kanya, ha? Ayaw mo talaga umakyat sa langit. Ayaw mo umakyat sa langit. Ayaw. O, sige. Wala akong magagawa. Sige, kalasin mo lahat yan. Palalayasin kita. Sa'yo sa gusto mo, ipatatapong kita. Doon ka sa kabilang kwarto, ha? Kung papasok dito, ha? Naintindihan mo na? Ayaw mo lumayas talaga rito. Gusto mo lang dito. Pero hindi ka pwede pumasok dito sa bahay nila. Nakaintindihan mo? Opo. Sigurado? Oo. Tatanggalan kita ng hininga. Tanda mo? Ayaw mo talaga umakit sa langit, ha? O, sige, kalas. Kasi mo. Bisa mo lahat yan. Lahat ng katawan niya. Linisin mo. Lahat. Lahat, boss. Lahat. Lahat. Na. Wala na. Sige, palalayain kita. Ayaw niyo makita sa langit. Wala akong magagawa eh. Hindi ko siya pwedeng pilitin. Wala tong alala. Yung tinanong mo yan. Kahit isa. Yung tinawag niya yung gano'n. Wala siyang alala. Pag natapos. Pag natanggal to sa katawan niya. Ayaw niya umalis eh. Wala tayong magagawa. 4 na division naman to. Hindi naman siya makakapasok dito. Kasi pag sinelyuhan na to, wala na. Ito yung pinakalas. Wala na ha? Meron pa, wala na. Mabilisan mo. Ang tagal mo naman magkalas. Meron pa pala eh.
Tingnan mo kung wala na, bakit niya sasabihin yan, di ba? Kung kalasin mo, marami pa pala eh. Kita mo, alam niya, meron pa. May isipin mo, kung iklang-iklang niya, bakit niya alam na meron pa sakit? Yun nga. Meron pa. Walang alaala yan. Sabi niya, parang nauntog yan. Hindi. Parang na-miss siya to, parang nauntog siya, no? Wala siya ng alaala. Meron pa, wala na. Meron. O, kita mo, kung may sanib, kung walang sanib yan, nakita lang niya, meron pa siyang sakit. Isipin mo yan. Kikalas, sa loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami paintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Siya'y nawa, sumalangit nawa ang ligaw na kaluluwa. Hantang itong babaeng ito. Sa pangalan ni Jesus, tanggapin ka nawa ng aking Ama sa langit. Siya'y nawa. Wala eh. Isipin mo yan. Lumipad na. Lumipad na. O, tingnan mo yan ha. Hindi pagising ang diwa niya. Kita mo tulog siya. Paano niyo nasasabi na walang sapi yan? Nakikita ko. Nakikita ko. O, paano niyo nasasabi yung laro lang ito at biro lang to? Isipin mo hindi siya nagigising, bumabagsak ang katawan niya. Wala siyang alaala. Ito'y totoo. Sa pangalan ni Jesus, binabalik ko ang iyong ulirat at diwat kaluluwa. Tinatawag kita sa pangalan ng aking Ama. Amen. Gumising ka, anak. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Dilat mo mata mo. Babae ka, lalaki? Ilang taon ka na? Anong pangalan mo? Althea. O ba't sabi mo ikaw si Micaela? Ang pangalan po ng kaluluwa ay si Micaela. Pero ang pangalan niya, Althea. O. Sabi mo 30 ka na. Nadasal na ha. Nagdarasal na ha. O. O, dahan-dahan lang. Hoy. Ano? Saan ka ba galing? Hindi mo alam. Saan ka pumunta? Teka lang ha. Saan ka pumunta? Wala ka pumunta maliwanag, madilim? Ikaw si Althea. Ano apelido mo? Ano pangalan mo? Hindi kasi ano? Micaela. Ilang taong ka na? Hindi ka 30. Pangalan mo? Anong middle name mo? Anong apelido mo? Hindi ikaw si... Anong pangalan yung Micaela? Sinabi mo ba kung ikaw si Micaela? Liba, hindi. Ngayon, si Micaela ay isang ligaw na kaluluwa. Patay siya. Kaya niya gusto sa katawan mo. Papaliwanag ko sa iyo mabilis ha. Yung katawan mo, nakakakain ka ng bagay at nakakawa ka. Kung anong nakikita niya rito sa ginagawa mong cellphone, mag-aral, kung saan ka pumunta, meron siyang inggit sa iyo. Hindi siya nag-inggit na sa kasarian mo, pero sa babae. O kaganda mo, mas maganda pa si Micaela sa iyo. Althea, naintindihan mo ko. Naiinggit siya kasi buhay kang tao. Meron kang katawan. Gusto niyang tumira sa loob ng katawan mo. Naintindihan mo? Bakit siya nakakapasok? Nakakalimutan natin manalangin at magdasal. Number 1 yun ha. Naintindihan mo na. May nakita ka 3 liwanag. Tapos yung huling-huling nakita mo, sa sobrang takot mo at naging tulala ka, nakakita ka na maitim na mas mataas pa sa kuya mo. Yun lang huli mo naalala. Wala na. Kasi yun ang totoo. Mayroon paniwalaan, di ba? Ngayon ko lang nakakita ng kakaibang nilalang, di ba? Kaya ka natulala. Hindi mo matanggap na ngayon ko lang nakakita ng gano'n. Alam mo ng dahilan? Magdasal. Tumawag sa Diyos. Ipagdasal mong nanay mo, lalang nanay mo nasa abroad. Tatay mo nagbabantay sa inyo. At pagdasal mo rin yung kapatid mo, liba nasa abroad din. At ipagdasal mo rin ang pamilya ng nanay mo at pamilya tatay mo. At lagi kayo sumunod sa kanila. Dahil alam nila ang nakakabuti para sa inyo, ha? Alam mo na at sinabi ko na dito sa tatay mo kung ano kailangang baguhin. Pero dapat tulungan nyo sila. Naintindihan nyo? Hindi lang siya ang gagawa, ha? Kayo muna ang magiging tahanan ng bahay dahil wala yung magulang nyo. Naunawan mo? Kasi kayo ay babae. Tatay nyo may edad na rin. Kahit papano, nagkakaroon na rin kami ng edad. Sumasakit na rin ang ulo namin at tuhod namin. Hindi na kami 30 o 20, ha? Iba na yung mga edad namin.
kami 40 na, mas matanda tatay mo sa akin, marami pa siyang nararamdaman sa akin sakit. O ako kahit instrumento at alipin ako ng Panginoon Kristo, nabibigyan ako ng konting karunungan, pero tao pa rin ako, nakakaramdam pa rin ako minsan ng sakit ng utak ko. Lalo siya, naintindihan mo na. Sana sundin mo ha, at maglinis-linis ng konti. Alam mo na. Maraming salamat ha. God bless sa inyong lahat.